Okay. Naku may tao sa likod, naapa di ay. Naapa ba? Tasok kamot sa likod, Bin? Naapa ba? O nahubog na? Wala pa di ay. Okay. So sa tanan nga wala pa kailan ako, naganinar ko si tumbling paingon dito pabalik diri. I am Rosani Ann, parang nabulgar ng tinoon. Rosani Ann Bashi, as my friends know me. Ay, marinood man. So Bashi, Ibanez, Igar na ko kay namin yun, naging ko kaluoy sa Ginoo. Char lang, 12 years na ako. So, anak, eldest daughter ko ni Nino Ibanez. So, pwede na po ko i-adapt yung Uncle Zero, ay Uncle Francis. Okay naman? Asan na ko inahan? Mother, ayaw ko pa ina sa itong lahi. Kung mura dito, buyog, dali. Kita man duhag ito ba? Most butterfly. Okay. So, tistingan na itong mga storya ba siya kay Meging Adlaw na ang concert dito sa unahan. Pailas na, Mother. Kung sino pangalan ba? What is your name? What is your name? My name is Rosa Balesta Ibanez. Kinsay mong bana sa ilang duha, ma'am? Ay, siyempre, si Lino. Okay. So, siya na ba nakita niyong asawa uban o napay yung gidalan eh? Tugan! Tagaan ako, Gismel! Kalaparo, charlang. Alam mo, naagin ka ng lain kaya tinanawan sa ko sa likod. Di nga isang kabalor, magikuday na agin na charlang. Bitaw. Buhutan niya akong daddy. Oo, buhutan niya akong daddy. Kinsay mo butang, mabuhutan akong daddy. Taas, kamot! Alam mo, wala ka nagkatumat din. Pasay luwag yung ko din. Wala yung kumpuda yung ko. Pero, makita nila ko mga kamot na nirigikan sa grupo sa LTO, Chinese Basketball Association. Okay, or Filipino Chinese Basketball Association and LTO ng group niya. Murag kanil yun, ibunta rin yun niya kaayo. And the other tables, murag, gaduda yung ko, murag, nay nag-ana, o nagay gaana na dyan. Ikaw gaana, kahit mo dyan ko nakagini sila sikretong na ibawaan. Okay. So, si Mother ako una pa istoryahon, ha? Okay pa ba na niya sa likod? Hep! Ano, ganahan lagi ko ninyo. Murag pagpatawag ko kung pangahawan nyo niya. Mother, sa'yo mo maistorya para sa imo maumao. Kung kayo na yung dugangi, rin ka kabulugon nga ba niya? Grabe, naman sa nakram. Wala itong lapo itong sa kwarto. Karoon na itong gusto para makadungog sila. Okay na ba mo nga? Yan ang ihatag mo wish o message ka daddy dito na sa kwarto ganina. Okay mo? Okay ba mo? Ana, John. Sige, padungga sila kung unsa katamis inyong bugma. Ano ba? Ay, sus, kung tamis na. Mga po magulog-tulo. Kung tapang pa, di ba? Ikaw, Loy. Ragpihan mo kita, Loy, na membro sa card. Ako lang inyong Loy. Panayon sa inyong pagkabuhutan